Good morning, guys. Happy Monday. Back to work na. Oh my gosh. Bitin na bitin. Pero, yun, lahat na magagawa kundi balik trabaho na naman. Kundi magtrabaho na naman. Ayun, good morning kay sis. Oh, my G15. Tapos, happy graduation sa baby niya. Na first honor daw. Ayun, baka makalimutan ko eh. Tulad ng hindi ko pa good night kagabi na naman nakalimutan ko. So, ayun, congratulations sa baby mo, sis. Anong name niya ulit? Wait lang, let me check. Ayun, si baby Jada. Ayun, congratulations, baby Jada. First honor daw. For sure, masaya si mami. Mami, oh my G. Hindi ko alam name mo, sis. What's your name? Pero parang kilala kita. Magpalit ka lang siguro ng ng Google name, tama ba? Kasi sa Google siya nagko-comment. So yun, happy graduation ulit and good morning sa inyo, guys. Pasensya na sa aking morning look. Ayan. Nakapag toner naman ako kagabi. Hindi nga lang bonggang-bonggang skincare chore at pagodan lala nyo. So, ayun, magandang umaga and edit na ako ng vlog namin kahapon. Uploaded na yung vlog ng outing namin. Kaya isa na lang and then labas na ako para mag-almusal and balik trabaho na. Sige. Ay, tipi! Aray ko, Magi nangangalmot ka na naman Morning, Conan. Morning, Grutintin. Ba, kumakain ng dog food si Magi to. Aray ko naman! Baba. O, tara, kain na tayo. Ay, behave. Wala, papalo. O, sige na, enough na, Enough na, Lambing na, Sige na, enough na. Bantot nyo na naman, Luto mo, boy. May paborito. Wow, talongges. Yummers. Ayun. Ay! Nagluto sila ng breakfast. Yes, aray ko. Ay, naku, Chris. Bibili tayo mamaya sa MOA. Bukas na yung MOA. Magpa-adapt ka na lang ulit. Ay, naku. Ikaw pa nga consumption Sa'yo pa nga lang, masakit na sa ulo Dagdagan pa natin. Yes. Mabaliw na si mami mo. Hindi. Sa Baka akin, may kalaro ako. Ano natin yan? Antayin mo mga anak si Tita Dayan mo. Yo. Para may kalaro ka. Antayin mo ako mga anak. Babae! Lalaki. Buntis na yan. Nag-ano na Sige, tingnan natin kung anong lalabas. Kambal. Wow! Yan. Kasi hindi, single lang nakita sa sa ultrasound. Ayun, meron kaming ano ba to? Pandesal. Bigyan na nga itong mga to. Ay! Conan! Shhh! Hati mo nga, Jepoy. Bigyan mo sila. Hati-hatiin mo. Doon, dali. Kapo na! Meron shin ramen, egg, maling, hotdog. Yun lang. Good dog. Wait. Si Mari. Lapit na, Magi. Pangasar talaga to si Mark sa Puro kami Duterte dito Pangontra to lagi. May isang buwan pa daw siya para mag-isip. Si para kay Binay. Para kay Binay naman. Ano ba yung ni Binay? Ano? Ano? Ano ni Binay? Liberal party ba siya? Tunog niya. Kasi si Bilya, di ba, nagtatak yung niya? Kay Manny Bilya. Ito na to. Memorize na ito lagi mga Hi guys! Yan. Binabati ko pala si Nicole Ann Paragas. Hello, te. Yes, Daiswag. Si Dalmark. Hey guys. Nandito kami sa CUP.
Kaso pinapabalik na naman ako kasi nga kailangan ko daw talaga na yung NSO, hindi nila pa yun. Hindi talaga pwede yung yung parang sa verse of certificate. Kailangan talaga yung NSO para makapag-exam ako. Yun, kukuha na naman kami ni Golding ng NSO sa Makapagal. Yun. Hello po. Dito kami ngayon sa NSO. Ang daming nakapila sa loob. Tapos, ginawa namin ni Goldie, nagpa-online na lang kami para mabilis. 10 minutes lang, di ba Gol? Kaso ang babayaran namin 350. Okay na yun, kaysa naman pumila pa kami, ang dami-dami. Yan, katatapos pa lang namin mag-online sa NSO. Yan, hintayin na lang namin yung makuha. Deliver na lang daw 2 days ba? Hindi 10 minutes. 10 minutes lang di Kaya... Makarit naman to eh. Sabi niya kung 2 days daw. Ayun 10 minutes lang daw. Hindi na kailangan pang pumila, 2 minutes lang. Eh. Hi guys, we are here at the University of the Philippines, Diliman. Chos! Hindi, sa Arellano kami. Arellano University. Tama ba? Yan. Mag-i-inquire kami kasi nga wala lang, nagdaan lang kami before. Just lang. Yan. Yan. Dito kami ngayon sa Arellano University. Eh, si Goldie, dito ako dinala. Sabi ko, Gol, parang ang mahal naman dito kasi nga, puro mga naka-aircon. Tapos yung tinanong namin, 25,000 first semester. Sabi ni Goldie, kaya ko daw yun. Ipalto Tapos siyempre pag ning 1 year, 50,000, di ba? Oh, grabe naman si Goldie. 50,000 bali, apat ng taon, which is 400,000. Half a million. Grabe si Goldie. Yan. Kakain muna kami ni Goldie. So, babalik kami ng CUP. Kasi CUP. naiwan ako ID ko doon. Which is 500 pesos din. Hindi mo ako bibidyohan daw. Wala sa. Wala. Mahirap ako po sa Japan. Mahirap ako po sa Japan. Kaya karir muna. Benta. Charot. Yan, nandito kami ngayon sa Southeastern College. Yan, si Goldie. Dito na si CM mag-aaral. Ano lang. Ang mahal-mahal kaya. Grabe, mahabot ng magkano ko, Gol? 17,000 installment. Grabe ang Doon mahal. na sa grabe. university pa siya. Ha? CUP. University pa siya. Kaya magiging COP na lang muna ako. Kasi doon, lang 12,000 na Gol. Fair, 1 year na. Kaya doon na muna. Diyan semester pa rin. So, anong sunod natin? Destination natin? UP! Kainan University. Okay. Yes, I'm sure. Hi guys! Ayun, labas kami ni Froggy. Pa-ship namin itong ayan sa LBC kasi wala si Madam Emma. Nag-school hunting sila ni Madam Claudia na din. Pag dito, nag-walk-in din, naghahanap siya ng mapapasukan niya ngayong OJT. So yun, kasama silang dalawa. Tapos yun, hindi ko naman mahutusan si Jackie at liit nga ng katawan. Ano mo na ito? Kargan mo na ito. Nagtataka ako bakit ang daming miss out nung bago mag Holy Week. Nakakaloka. So siguro bangag kasi ako nung bago mag Holy Week, ang daming mga pahabol, ganun. So, mas madami ding miss out. Sinabi ko na nga ba eh. So, wag na magpahabol kapag kaganyan. At mas lalo napapagastos, kalorks. So, yan. Halis na kami, guys. Panay yung yup-yup na ito. Pula ng mukha ko. Hindi na lang ako hindi ako mag-makeup. Wala na dyan. McDonald's yung haba. Hindi mo alam yung sabi Dito kami sa Fusion. Dito sa guys, sa to shopping. Ayan. Nakasale yung mga shoes eh. Napadaan na naman kami. Galing kasi kami dyan sa
Sa Jollibee, inano ko katapat lang. Inano ko si Kolokoy nung ano nga. Noong managers ka. Kasi wala nang slot sa ano sa shopping. So wala din naman po kasi wala daw kiddie party area din. Kiddie party area. Parang ano, ano tawag din? Basta yun eh. Ano ba tawag? Parang event room ba yun? Wala kami dito. Yun nga. Tingin-tingin na naman si daddy ng shoes niya. Pero ako nakabili na ako. Ayun o. Yeah, man. Tingnan natin yung binili ko. Naka-ano siya, naka 40% sale. Skechers. Ito o. Gunders. Diba? 2,795 lang siya. Or 20-30%. Hindi naman lahat applied na 40%. Pero Gunders eh. Love at first sight. So, binili ko na. Habang mura pa. Tama ko dito sa isang to. Kasi gusto niya daw ano eh. Steel toe na naman. Hilig-hilig sa steel toe. Ano? Pating, ito nga ano lang eh. 1.5 na lang eh. Check mo nga. Ulit. Dating 5K. Wow, dating 5K. Sige. Good deal na nga yan. Check out mo na yung 9 Dala ko. Wala na kasi allowance to kasi swak na to. Ay, magbe-medyas ka pa. Mahirap kasama tong isang tel. Pag napapadaan sa mga sapatos eh, tada! Napapagastos ako eh. Kaloka. Kung sila Emma lang yung ano eh. Nandun lang si Emma. Wala sana akong gastos ngayon. Charot. Pero hindi. Ano na yan guys? Good deal na yan talaga. Super ano. 5,000 yung ano no. Steel toe. Tapos nasa 1.5 na lang ngayon. So, mega ano talaga. Kami naman kami purita kami. Yung mga sale lang ang afford namin. Tapos yan. Dito na kami sa ano. Palabas na kami ng mall. Tapos na ako sa LBC. Nakaingi na rin ako ng box. Bilan ko lang si baby ng ano. Zego. Payat na nitong kamuting to eh. Kamote. Si Dalton pala yun. Palaka na to eh. Hindi nagkakain. Thank you. Hey guys! Good evening. Ngayon lang ulit nasundan yung bag ko. Colors. Busy March sa aking trabaho. Kain na kami ng dinner. Sakit nga eh. Oh, shout out. Oh, wait lang tayo. Si Tony. Ha? Gusto mo mag-ebidensya yung Mamaya, sige. Tingnan niyo mamaya bago mag-good night. Ano yung mga pa-shoutout? Meron pa, guys. Sorry, pasensya na. Hindi ko pa talaga mahalukay yung sa ano, yung sa mga nagko-comment sa vlog. Hindi ko pa makuha yung mga nagpapa-shoutout. Sorry. Ayun. Mamaya ipacheck ko kila Emma. Talagang pati at mag-shoutout kay Emma na yun. Hindi, karamihan mo kasi yung gusto kay Emma kasi bungis-ngis si Emma kulada eh. Ayun, nagluto siya ng sinigang na laging partner yan kapag ka may andoks. Pansin nyo. Kaya na dali! Upo na at may pasok ko na naman mamaya-maya. Si Buntis. Sige daw. Mamaya na, pagod pa eh. Ikaw? Diet? Ano kinain mo? Kasabay kasi siya. Okay. So, busog daw siya. Kain tayo. Si Kolokoy kumain na ng ano eh. Paluto ko siya ng shin ramen. Tapos yun yan. Oo, kanda. Hindi, mamaya kakain din naman yun. Kain tayo. Tapos si Japong pala, umuwi ng Bicol. Hindi naman yan tayo. Ha? May papadala yun. Ay, wala na. Kalimutan siguro. Ayun. Uwi ng ano. Hanggang ano lang naman siya, hanggang 10. Okay lang. April, kasi ano ng lolo ko, death anniversary. So, siya na lang yung mag-ano doon, magpapamisa, magpapadasal.
Kasi ayaw ni mama umuwi at yung biyahe nga tapos ang init-init pa. Ayun. Ano yung sauces? Sauces. Hi guys! Pasado alas 11 na. Ayun. Hindi pa ako tapos mag-pack. Pero ayan na. Hindi pala ako nakapagpa-ship kanina. Nasabi ko na ba? Oo, parang nasabi ko na. Nakwento ko na. Ayun kasi puro listangan muna yung ginawa ko tapos packing. So para walang miss out kasi nga ayun, ang dami ko miss out before nag-Holy Week. So sayang lugi sa sa shipping fee. So yun. Kaya may double check ako ngayon kung tama ba yung paano ko nagpa-ship ko. Hindi ako nagmadali ngayon. Maintindihan naman niya ng mga ng mga buyer, 'di ba? Kaysa naman nagmamadali tapos makulang-kulang ma-receive na. So, ayun na prepare ko na yung para bukas na na pick up. And then pati yung para bukas na mga meet up, mga bulk orders is na-prepare ko na rin. So, tomorrow meron pang hindi na ipapasa sa akin sikat na mga yung mga bayad na. Dinalaw kasi ata yung niya, yung tita na nanganak. So, yung try ko mamaya kung kaya ko pang kumuha ng mga nakapagbayad na sa FB page. Pero inaantok na ako. Inaantay ko lang din si Froggy na na makaalis kasi andyan pa eh. Launa yung pasok niya. So, sabay na lang na yung parang nakaalis na siya bago ako matulog. Kaysa naman gigising-gisingin niya ako para humingi ng pamasahe or pumalik, magpaalam, ganun ba. So, ayun guys, and hindi ko na magagawa yung yung shoutout hindi ko pa rin siya ngayon kolekta. Itindihin niyo ko ha. Baka napipiko na kayo sa akin nga sa pabukas-bukas ko, pero ayun, yung kasi 1 week vacation is talagang for vacation naman talaga yun, pahinga. So, ayun. Basta, kukunin ko din yan, makukuha ko din yan, masya-shoutout ko din kayo. Sa lalong madaling panahon. Mawala na ako sa wish you guys. Ayun, naantok na kasi ako. So, tired na. So, ayun. Good night na ako. We'll see you tomorrow. Good night.